2,500 bakawan ang itinanim ng mga kawani ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan sa Alaminos City. Isinagawa ito sa Barangay Pangapisan. Ang nasabing proyekto ay parte ng Green Canopy Pangasinan Program ni Pangasinan Governor Ramon Monmon Gico III. Layon ng nasabing proyekto na pangalagaan ang kalikasan at karagatan ng probinsya. Maliban dito, libu-libo pang punlan ng bakawan ang nakatakdang itanim sa iba't ibang dalampasigan sa probinsya. 55 kababaihan naman sa bayan ng Santa Barbara ang tinuruan ng basic nail care skills. Ang aktibidad ay pinangunahan ng Provincial Public Employment and Services Office o PESO at ng Technical Education and Skills Development Authority or TESDA Region 1. Ang mga nagsipagtapos sa nasabing aktibidad ay nabigyan ng certificate mula TESDA at nabigyan ng Livelihood Starter Kit para makapagsimulang makapaghanap buhay. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.